Right? One, three. Yeah. Siyempre, Papa Alfred, Papa Son in the middle. Papa Wilson, Papa Kessler, Papa Mac. Supposed to siya ngayon buwan kumbinin si Superpartimeterwa. Ako din mali for siya katin dorm daw. Ito yung po ito. Kung di mo esas, hindi mo man kung kayo tagope. Kita taş namet ke programı langsi akılenal taştan atsu ki aşmalı. Nişe elan kâşı. Tane kavla pek. Ama dinle mürek bakın.
aking chungolye, aking onye, wipe, sangpe, Gallimbo na civil senator, Esther Lalus, the Raga Kinkan. Akilen may call learn state mo Artin Mashlosh. At pick siya long siya akilen ko kibel siya ngay. Nan akilen pe panakewa mo ki siya ulalap kat fap ba siya ulalap kibel siya ngay kadin akilen ko kewa. Kaya pe na siya nema ko siya na wikat ni kibel siya ngay. Nan akilen pe mait makewa dali full ekash na misengi nga nakilain kong kulo na siyungki kong tagawikat pe misengi. Yok ma kati liksan ifab rakta amoy pa nga awalya le Preston la siya yan check inkay narela sham simet inkay nigesla tagay nila siya inakilain kuwas na kayo. Katevin trak mo Tugul mugigular msingya, kadin kain dafalain, robe ki yelituo, ko ki pelvasho. Ara, fintra clash na msingya pain, katawa karani, kaya na clash kaya, kadin kain, fash na may tekin siya ulalap, pa siya usi. Pangay. Kita periksa saya aku lalu nak negara, kalau nak tinggal dan faktor anak musim dengan yang kedua malai dan tinggal nanti berjasa agak siap dalam keadaan joye dalam tinggal is negara. Saya mau main announcement kena nasin wait ma asa ko la na ki si Talon pinakan usay na may ito itan dila Wiwa, Wawa. Ese león. Hoy es Kiara pa, Kiara el pas la. Jangan kimo. Sini mo. Kamu. Oh, kamu. Already.
Kaulan Nelelian, Kaulan Batalik, Aksa Kaulan Batanin. Takla na kita toko. Anak mo na, sa panay mo. Sholan siya. Sholan siya yun na. 对呀。Kilo. Kamala Bensi, Ano? Yutlasho, Ashkingan from, Tafa, Senator and Chabela, Ma in the net, Matagun from, but Ramalap, Petigeva, Caspadoke, Seo Lasha, alongside we. Akhirnya nak accident kat cemur lah sekarang. Dan mobil sih, patut mau makan di sini. Alongside akhirnya, bacaan tu mahal sih ke sini. Luncher, saya makan. Siawan kuewa, amat terlewa. Sabi ko from uskap ngaro akina we tap awal ka siya laga operator in fact kuno malap na sin bette ko ma first benching siya pense met kide kung mapalamang at pataas ke kain to nilan Elfred Metsason katanya mo pace naman kita yakla sa corona. Pamente ki kuya kasi Wal Babel for the ano rin from the in tafel na in fact kulo mga na ke kat we in national tagay ni Kisaw na nepisi pamato Conrad Suriel kan Mise apan Nina kaya wana wenen niya nagiging kat pa pagkain telemit Kisaw si kidumit si Meta na kat we kaksakin mga na Nagos ace kat gan wigos. Agad siya kaya kaya siya patutuyin at nagkasawa. Kat siya mo siya uluwo kaya nga siya kat niya mo tulik natin metal big ikotos kuya pati kayo ang isa. Nakong kunod siya na kinulat luwa shoot na siya na siya sligi na tita mo kat sales ko. Kula mo kalap ke samsaman ay niya na wala pa taong kalfin kung ito nga po pumawan ng lahat pa pinasya wikigawigin pro yung pa ng kasi kain na sa pitakain na soblikihan. Ngayon siya talik na kayo sa ulan papel for it talik na kan na basic kaya so kasi makapass mo sa mga student at yaklaw sa ko inakfal niya na ingan Merry Christmas and New Year's na sinsaw niya. Ito yung Well, I'm not really know speaking English, but I will try. We are not gonna stay or march. We're gonna sing. We're gonna make us sing a song. Okay. Thank you. Ano si Pasan Juan?
Alo ano? We're president. Chồng anh có hay chồng còn mua như thế Door. Door. What's the song? 엄마 마마 이게 무슨 망고도 없구나 Why? Why? Because it's not a cook. Why? We're going to cook in the sun. Why eat too much fruit when he fuck lunch? Why? Oh my God. Akin sa flyer, kung lakas sa sasaksan. Siya ba naman siya ka kung ito pa? Mafalang siya tak na siya Wilson. Atang da ganito kasi siya as fawcett one talik natin el papel nila el pag oye. Kaya na ulit ito, kaya sa inyo, alam siya bakulaw lang ali, tayo kanyak pala, para system romsen wala lusin sa inyo. Makaano na ito ang aliye, nakapakulaw na sila, William pa ito kanyak sa inyo. Ating kakalipiyak na nila, makaano na waliye, papakpak. Kulaw mga lap. Alam na sa pelo, kinabangon sa ulal, Papa Sorom. Nefue in Winter Hakken. Happy Merry Christmas. Ngayon Happy New Year. In week post na gawa ba ulit ito. Okay, pensing ito sa rin. Ngayon, natin nalaliyak talik mukul. Ipkan mukul ito. Matayin na wala manasar. Matari hawal tadi man arana kakinya na. Man wakong gun ko na siya ata. Anak ko sitaan. Tawa siya marke, tawa soro. El matala ngala. Anak from Pienga. El matala ron tawa wenyan. And Padre Nicotos. Siya siya after magulo na kantahan, Robin Kinere, Aru Kinere. Gulo nga kaya na wamin that. Tasak na talik na dadal sinala. Kafin di saya ito. Matayan ito ulo, uyan lang nga, kabdato din natin sa ba? Sepe Marina, anak ko si Tela, and Arfinan Machel, and Misha Batari. Tama and Warinda Batari.
kata pensomla. Na macila lange pa koni. It mga awin misinge, ay pa kada mo namatayak yun. Nata laman nakanda lang tako manay ko sa tako different mga style taka kikusin nito la elut tagin long planching non ka wala ka nurala pa ko flower la different mga sa ngawi pe mot ko mga ko flower la man naman yok kata ilyam sing talala na patok ya na tari na tako ngana lang sibe ko sagid ko pe fall yang in fact that man alle kosti pangay laban chow sing full na talo sa ngama talik na robin ako sita pangan full siya kluo astalik din dalik nga kayo nadal robin yan mat mabalik kaya na paye ala na ikala ko flan na program siya nga po na nabaya ka-insight kami. Talik natin tamay sa baik si Lyman after talik tolo na natin dalber. Pangapin siya klo after talik natin dal. Din talik natin niya. Talik na di ka ala na keliye ko Pos ko na daligdig nga mga full dalig sindig sibesito ko nga crime pa pengen. Correct crime pa. Kadala na kiwi usyal dalo den di ko was mayin katitan kal singe inkal lo sa sin galide yak finan ko fry Oye, nain penye, pangaingan kita gani singela, gusto gani ko si Silve, akmoli ak makatito ke maging kuwege. Talaga to tumusa, ngasono yung ngaliel siya naklain, for penye, sus kaki sista gayon dahil ko naman meta. Alin na baka tinan niya na nalaki kaki. Manila laro kyo rin yan. Kung sila bakit ko sa taga itayak si Hinan ko siya. Ine may siya na Hinan ko siya tawagan mong ko yan ta ilalim ta ka pangalan ko siya isyan. Ewan makanag kayo ngayon kasi magpapayok lal. Inkarnan kaisye uta kapula ngamay ba aftalan impulo enye ito lang tayo na gaya kyak pesin matanalim siya main chow sema wibash kola kakaynakilim yaklan ujak na de putfulayata en mata ko samam tao ya. Akin niya kay manin shaulal si kay. Nakin madayak sin monggoya ito ya kay daladalem para pus mat monggoya. Pusita tiya malo usbayan niya me malanday na. Nakisbin sam batang monggoya tagal na nalem nesya lem nemata siya na certify. Nabanang ito yung danyero kos may namad ko siya sa usin. William ito yung ko siya. Paya ko siya matlam sinan namro. Kusyak siya ba taga tumuosa. Nakatladong yung mga pintakin siya William Bafuseto. Ako ko sinita itala pangita ito yung uskusay.
Kaba tumusan, Ujja hinjat lain ke kalangan. Karnin mat kusai. Tiada aksuin kalma pasilan kala kismen. Ilako pen na kewan. Gatsinge in sisisake kami mo. Matilak kapya manin mat kalansi. Sisak lu kinga samra mga tangal kala makusik na ka. Tangali mo kinga nata pen naslan. Nga sos pa nata. Nga kifakla ka daw sinita. Kaya tumungo sa may falat lang nila Ukraina. Kaya na may soon prestan makusayamit. May na alem, may na idayat nga. Kaya tumungo sa masunod kay prestan lang nitawi all financial. Ngamadaan na lama ko tinday nga long from mga long pasal kita sam kaya king naslon may na to teka Lois tawo na breng ang talumama ilo na sam dal John Baptizer kiko siya long ke kasaki pa bala el may na alusi el may na long si tesista itu tangi ko ke alun jalan kala alu ito yak se bange ngara kami nagi mange alkin semati ngarik ma ngaki long ngaki fa balik na dal William mo in law kala to mo usa may dito yak ke may kainin mo ko na kewa tafad shoash ime ingkofo and nagwalera kat malikas miseni wala kita ko flower lawan na vaccine check sinalong si sam wingali la tadi natin miseni ne hasta chen ko katabe tadi ne ngaklenda ilosale orek magindia tangake sa kay kuwasin itama pangasima region na ang ito ganito. Kaptagay nagtinday sa nagamata tamas na natakiyas. Kaya hindi patatya lagi madalaroan. Yung kalat na lang, may katsok pen ko siya. Guys na siyang rablaka, tangalang si lakin nin siyang tagay sa sama, kusin magmagana, tawaya kayo mati, manas ng kaya subos. Kain sigat niya alin na sa akin lakat wi siya ulo. Katli matan kiya siya kaya tangke nustalik. Siya tatawa mga bang masak na saman tatye. Kita kakasara dahil mata gal siya wala siya dalas niyan matalantad. Kain nga wi mat kon lan siya ngafin na matse matas. Tangan ko gusto hindi ma magkukuha na asi kami. Magkukuha na yung ansi. Namaligan po ito kuluk. Niyan na mong le mutasam rakan programang Kaya tara nagkangaptekin siya lang sila kay sisiwos. Kiko siya. Kusin dala. Kaya sarap taga sa tumumda niya magdasamonje. Woyen na naksingi mawari ko sa libang Alam na yok magdasak ka, sakla sa pala te kayo nana. Si Sarah kuluk na from alagay lang mafal, informon niya, isaw singe, pangalugun na, ngangat kitli na ngawin natin na lobos, ngawin na ito from. Siya na kistarusto likan sa sinne, ako noon sa kumagatiyak la, bayang nga kakangay. Mana ako yak si bagat na bagat tinako. Tajara.
다시 오세요. Hello. Hoi, Loan Ramjin Seljen. En als ik het samen zie, pas naar Carlos bij. Ini aku. Bangun. Ya pinjakin aus apa yang lagi dia baso, atau yang dibaso. Ini lagi dia bangun seolah dekat Cina, Vinas aku. Kita pinjaki pemoy nas pe aku ke dia baso. Kalau kita bangun seolah nesek. Oke, belum teliknan nasa. En seman kata syukye, siau syukcila nasa ngai. Aslintan akos, telik gol tolo. Telik madan akos kan ba, neasko, nespe, nesenyor. Welcome Nabisi Nelusa Gulkean Papa Carles Papa Alton Papa Siakla dengan Papa Carles Gusto ko ito Sinsaw sini kat kain Ut kumakat kain tangalye Pise aske Gul matayan aske pise Tolfo kuma Kayers asyaya Kapan yang los kufla penay ikat Kata kanila At algal begela Siya usin ay para te perform Kiribing gose to alaf Gitu yok Kit church last takan siya Time si pena mapange Kanang be Ilos kufla penay ikat Kata kanila Amasabi upe Met nagawa nito pero ngayon masikap na siya usine sa William as yesin dalipadan natal sonsin ilong ngayon pinenmerke bakum tayo samon la kung ngayon sa nga nasin maslos kanang kat isye kadin somnet kirbinas pe inu na kadin pagkain kabanang kat tasyaya din isye mo kadin somnet
Ako lang sa usene. But ako minor step siliki na u somla. Ye ba ra zap kita pugulyan nga ke on kato. Ilsak kay magde na ako yok lan la sa kaya pa. Ang tal ke oye masit yakan. Tangeng siya step singe para sunan singe nagdesul pa pangon metake mo wearing kasa ke sense ya nakuna special lo se sunan singe nangai pangon kusin to kasa ke samro sa Hello siayak bain ro ye seme tal ke to ana ke ngaga ye ka ro kita to ko
Aku na nag imana o iya magkatpala ko. Pero sir, program lalo sa kadang siya may malang si Kasha kasang lalo sa namnas ka naman ito. ke program simpianya ini nama sampai lalan selan nesue Ela anpain tos mit kaya tulas niya tewa Naya pa mit na tewa mit kuyes mit natas mit kawat plus damadat kita tune Christmas niya na natat malam kita Merry Christmas na sulos may tewa ma sa tako hindi ka dati nga di takya din niya Lalos, kita sampai lalos ke toko. Tagitan pas namet ke programo. Kadang langsir bangun seulan nekenye pinyasa ko.
Yesu, tara, matilas, kalichisikiyak mangya, idadatakorela si sumuna, nagasango. Kasi nangalong si me, kaya ko ti sang lajo, nakakas ko sa Ay, belum malam si Nusyen, alas sangat. Auto bangun jaulan na lilian. Pero maluwas. Alipos Kumpanex, kumatawa first ni Richard kita masi weta ko. Hello. Mga kalim kisaw siya ngayon may tigi ka tepa. Pero kitin fong ay pe unsu ko. Pero tamit tigi mga nganwi. Kung ngani spela inwi kaksagin ka at mawala na paspas. Magat palakin wala siya ka wala siya met na kayo papasa na kipensin yung anak kasin broy si igesla lain lars kisiya ngayon. Basta liuk on course. Talik magulo matay na akos. Tulusin matayin kisawsin na wangin datari ki mas lalos. Apa na as utayin sila la magulo pala lagi talik natal nalilihan. Kisawsin na as grandchildren to kita mo talik natal nalilihan natin natal. Australia pinpay sang logo sisa ke kue pa sian sik pang mo ganda mo bang Us grandkids grandchildren long will see natal us great grandchildren tol mo ulit kos natal nalilihan. Anake faksip yang age talik natal nesraya. Siya usingai matago bagian pas. Katago nasel, katago nauro, katago betsuk, katago be tupaya katsawin yepe. Nawanen kate kulo malapla kainin fel ngai ars heroes. Ana siya natal nesraya. Yang alal fugimo Position siya natal Papa William natal biyo ma kapas penagi anagi sumonja ko. Papa William siya ulalo matago maasel mo. Siya natal ko
Miguel Nadalbe, el dago pe ke siya rotoma. Apan ang kat siya Nadal William, kat matago ke kainin kapas pas po. Apan ang kita kilo malap la kat kain as ke kainin kapas nan. Pakasan ng siya. Pangan saksudodo ke siya Nadal nalilian. Pinsak mo kat kaya siya Nadal Baba William kat Nadalbe kipel fasher kitin kain orani Mars yeros ngay kitin kain tin mafal kitin kain kuliya ke masla kitin mo kain orek magin kipel fasher kulo malappe la pel simit siya Nadal William minasam lago kat 20 rela misingay Pinsak mo kitin kain tafela o iyasingay ke full lasher full na din nadas, ka full na din nadas. Ka vinne, tawela pa na to kalikiban angan. Aba nang yamay pinsa class, ka lokyok, mo kating karanganan, akyok ki mga challenger, eluti, kalik nadas, ka na din nadas ingayin, sige, mawili na matake. Kalapangan, Christmas time.
Eski. एकशे बघा ते की आलं पण घातली 5 दिवसात एकशे पाहिजे नाही आता तशीच मग Hatta. Tulungan lang kasi nagkagawa. Paano yan? Supply yan ng India. Kasi lal nalagyan. Tulungan naman lang. Merry Christmas. Friends, Happy New Year. Kapag na kasi samang upong. Tulungan lang. Wait, can't you not allow him Asma kayo ay kipel masa. Yo, kalian ayak yang anak. Singe ke ngadi mai pakantin. Siya ngada ngadi imame. Kita malat ke tekeni na bodas. Siya kata ke den. Tulu. Kapag kita kong let. Kapag year ay nato. Dapat pray na kluo. Kul. Dapat mo sa kiyak tulong kul. Dapat linle akabos. Dapat pali. Dapat siyaklasi. Hoy, sisaglo. Amoy ka na siya. Dapat Stanley. May na galawa. Dahil ne ma ash kaya usingan nari na pamato. Nasipi Tiramuan akluo nuclear actually na gayan usang ngayon le narina na nuclear pa lola na nakiramram betarye arsh full nakiful ako fla takan lala siya ki pensione to nakivin traga kasi ki nawalan ki Toy siya to pagdating kay academy. Ke from the PNL, mo after mo je toy fuku, mo siya una to alit po siya kay lawang fuku. Naro, kete apa